Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word, and this time ang gagawin naman natin ay may theme na mint, green, and gold with butterfly na pang 18th birthday or debut invitation, pero pwede nyo din itong gamitin na pang wedding invitation. So sana magustuhan ninyo ito, and kung gusto nyo gamitin itong layout na ito para sa inyong invitation or sa inyong event, sobrang dali lang nitong gawin dahil dalawang images na yung kailangan natin dito, at ito ay ang mga mint, green, and gold butterfly at ang mint green with gold lines background. So yun lang yung mga images na kailangan natin dito. So yun yung mga kailangan yung hanapin dyan sa Google para i-download. Pero meron akong good news sa inyo para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google ng mga images na kailangan natin dito. Ang mga images na ginamit ko dito is nandyan sa description box, so kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news dahil kung ikaw ay tamad na or hindi mo kayang gawin ang layout na ito, hindi mo kayang sundan ang video na ito, or kaya ay wala kang time para gumawa ng sarili mong layout, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo lang ako na i-email, nandyan sa description box ng aking email. So i-email mo na ako kung gusto mo i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman i-download mo lang yung mga images na kailangan natin dito at sundan ang video na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo ditong mint green and gold with butterfly na pang 18th birthday or debut invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So sana nagustuhan ninyo ito, and kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!